Hello everyone! Panibagong araw, panibagong video na naman. At ayan nga, kakagising ko lang mga mima. Syempre, kahit gusto nating matulog pa ulit, ay mas pipiliin natin bumangon mga mima. At may responsibilidad pa tayo sa buhay. Kaya ayan, agad na akong bumangon at ininit ko na nga itong leftover ko na beef. At kung tawagin ito ay chula ito. At habang iniinit nga, nagtutubrush na din pala ako. At ayan, sakto nga mainit na. Kaya tara kain mga mima. At bago pumasok sa trabaho, huwag mo kalimutan na kailangan mo alagaan ang sarili mo, especially kung living alone ka, dahil mahirap magkasakit kung ikaw lang mag-isa. At ayun nga mga mima, ready na rin ako para sa trabaho. At hanggang dito na lang po. Please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell. Maraming salamat po and God bless. Bye bye!